truck na tumba. Ganyan, ay naliksan. Biyahin sa Taron, hato na to si Jerel sa Sudlon. Tara, padung na tang biyahe mga idol. Uy kayo, parang motor ng kaligis eh. Asa ang driver eh? Apating ko ba ako? Daran driver eh, takiang. Babae pa siya. Babae. Mga ginibiyahe mga idol, nagi mga kuya mga idol. Tawag nilang balansya mga idol. Kuya ginibiyahe mga idol. Kanig na pagpapaan dito. 20 minutes lakaw. Gibidyohan ni Gerald, doon na lang kayo. Layo kayo lakaw. Gibidyohan ni Gerald, doon na lang, pero layo kayo itong lakawa. Ha? Isa? Bangkito na eh. Bangkito na.